Hi guys, a shout out with feelings everyone. Welcome sa Cooking with Sweet Escape. Ayan. Anyways guys, very quickly lang, prepare ko lang po ang ating mga ingredients. And for our idol parts, mga sisilabs na hindi po nakabisado ang mga ingredients, paki-check na lang po sa ating description down below. Maraming salamat po. Alright, for our ingredients, we have here tomatoes, we have onions, we have garlic, and spring onions. Meron din tayong binating itlog, and scrambled eggs, and then patis, and cooking oil, and black pepper. Ayan. So, yan po ang ating mga ingredients na prepare. Again, sa mga hindi nakakatanda, nandun po siya sa description down below. Alright mga guys, let's start. Are you guys ready? Let's go! Alright, sa mainit na kawali, maglagay ng mantika. At pag mainit na ang mantika, simula na po nating isote ang ating onions. Pag luto na ng konti ang ating onions, isunod naman po nating ilagay ang garlic. Ayan. So, garlic po ang sunod na ilalagay after ng sibuyas. Ayan. Let it cook for a bit. Ayan. And of course, kapag luto na po ang ating garlic, isusunod naman po natin ang ating tomatoes. Ayan. Ayan. Lutuon na po natin ng konti ang ating kamatis. And of course, after that, dito na po tayo maglalagay ng tubig. Ayan. Ang tubig po na nilagay ko ay pinakuluan ko muna para tuloy-tuloy lang po ang ating luto. Hindi na po ako mag-aantay na kumulo pa kasi nga mainit na tubig na ang nilagay ko. Ayan. Tinakpan ko lang po muna ng mga 5 minutes para po maghalo-halo. Sumarap po talaga ang ating sarsyadong isda. Ayan po siya. So, after 5 minutes, binuksan ko na po at ilalagay naman po natin this time is yung ating patis. Ayan po, mix for a bit after na ilagay ang ating patis. And after that, ayan, lagay po natin ang ating paminta. Ayan, so after naman ang paminta, ang susunod naman po na ang ating ilalagay ay ang scrambled eggs. Ayan, nilagay na po natin ang ating scrambled eggs. I-mix lang po natin ng mabuti. Hayaang maluto ang itlog ng konti. And then after that, saka naman po natin ilalagay na ang spring onions. Ayan po. Lagay po natin ang spring onions and mix ng konti. After ng spring onions po, isusunod na po nating ilagay ang ating pritong isda. Ayan, kahit anong klaseng isda na pinirito, pwede po. Ako po, gumamit ako ng tilapia kasi yun po ang available dito sa amin. So, yun. Ayan, nilagay ng tilapia. For the tilapia po, ayan, make sure lang po na ma-absorb ng tilapia yung ating sarsa. Ayan po. So, papakukuluan natin siya 5 minutes on this side and then another 5 minutes naman with the other side. Ayan po. Para lang po manunuo talaga ang lasa ang mga nilagay natin dyan ng mga ingredients. Ayan. So, after nyan, after 5 minutes, ayan na po, luto na po ang ating sarciadong tilapia. So, yun. Maraming salamat po for watching. Bali, ipi-plating ko lang po ito. And yeah, handa na po ang ating sarciadong tilapia. And of course, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, please subscribe and make sure na ma-hit nyo ang notification bell para kita-kits po tayo sa susunod ko pang mga cooking videos. Alright?